Ayun, hindi ko alam kung ano to. Anong gusto nilang gawin ko dyan. Hindi ko kasalanan to guys. Hindi ako ang nag-load nito. Hindi rin ako nag-unload. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker. Ayun, nandito na tayo ngayon sa dideliveran natin. Nag-check-in na ako dun sa loob at binigyan ako ng door na aatrasan. Dito sabi niya from 146 to 156 door, 10 door. Mag-aabang ako sa kanila dyan kung sino yung alis at aatrasan natin. Yan dyan. Mula dyan sa kulay blue na yan hanggang dun sa dulo na yan. Yung isang yan nakabalandra na yon, katabi ko lang kaganina yan dyan yan. Nandito siya. Nauna sa akin kaya siya muna ang papasok. Kamay ano na, meron ng bakanting door dyan. Atrasan ko na. Tapos balik ulit ako sa loob para ibigay itong papel na to. Yan. Kaya mag-abang-abang lang tayo. Ito may mga paparating pa. Where are you going? The door? Okay, frozen? You going in that left side? Yeah. Frozen? You fresh? No, I'm here. Right side. Fresh? Yeah, fresh. Ay, tatanggal na sila. Datingan na yung mga iba, oh. Oh, dadatingan. Pupunta muna sila sa loob. Hi! Are you frozen or fresh? Fresh, I guess. So, going here 140. You? Frozen. Oh, okay. I'm just waiting over here. Yeah. Me too. I'm gonna wait. Yeah. Thanks. Alright. Alright guys, nag-pull out na yung isa. Tara. Tara guys, tayo naman. Nag-pull out na yung mga ibang mga truck dun. It's for us. Tara, break muna natin ang seal. Yan. Malamig mga lode Bigo. Lang may technique dito, nasa taas kasi. Yun. Tanggal agad. Ayan. Diyan. Tapos pulutin natin yung mga tumalapong silt. Baka mamaya tumama pa sa mga gulong ng mga ibang mga asa na isa. Mga truck mabutas pa. Kawawa naman sila. Okay. Wala, hindi ko makakita saan tumilapon eh. Hindi ko kasi tinitignan guys pagka pagka pinuputol, kasi mamaya pag tumalsik sa mata mo yan, bulag ka. Bulag. Bulag. Pagka tumalsik yan sa mata natin. But anyway, tara, atras tayo. Alright.
Okay. Tapos daling ko to sa loob. Sambugkos na papelitos. At ano bang door tayo? Door 151. Yun, ayos. Lagyan natin to. Yan. Alright. Let's go. Dalhin natin ang papel sa kanila, guys. Tayo ngayon sa ano, magde-deliver previous sa employer ko. Dito ko, itong company na to nagsimula ako sa sa Winnipeg nga lang. Here you go, sir. Door 151. Yeah, 151. Yeah. All right. I open it, okay, and then back. Yep, that's right. Did you chock your wheels? Yes, sir. Once it's done, I'm just gonna come back here, put the paperwork. Your copy will be in the back when it's done. Just go ahead. Yeah. Okay, thank you. Thank you. Alright guys, ayan. Magabang na lang tayo ulit. Woohoo! For the time being, ay mag-relax muna ako. Pero guys, kagandahan kasi binigay na ng dispatch ko yung reload ko. Magpipick up tayo ngayon, tinext niya sa akin. Magpipick up tayo ngayon sa Calgary, Alberta, delivery sa British Columbia, yun. So, papalo siya ng ano. So, divide. 3.58 $3.58 per miles mula dito hanggang doon. Okay. At least kita pa, makabawi-bawi tayo kahit hindi tayo umuwi ng isang buwan. At guys, pahinga muna ako dun sa loob. Yes! Alright you guys, once again, Skydrocker. Nagbabalik tayo. Ang tagal Ang tagal ng ano natin dito. Nagising nakatulog ulit ako. Pula pa rin. Andito na tayo ng mga bandang ano guys, alas 6 dito 9:33 na. So 6, 7, 8, 9 9:30 na ng umaga. So pero alas 8 naman ang appointment natin dito. So isa't kalahati na ako nag-aantay after yung appointment ko. Magkape na muna tayo. Ito guys, alangan din natin mag-milk naman tayo. Ito yung ginagamit ko, protein. 8 times more protein per serving. Pang paano lang sa aking kape. Antay ko lang ulit, pula pa pula pa. Alright guys, ayan. Tapos na tayo. Patayin na natin to. Double check natin kung may laman pa ba tayo o wala na. Naku po, mayroong isang damage. Ay, box lang, box. Picturean ko.
Tapos send ko sa aking dispatch ito. Box lang, box. Damage. Siguro yung pagkarga nila, oh, kita mo, rip. Ang box lang, pero ang product hindi naman. Woo! Picturean ko ito, send ko sa aking dispatch ko anong gusto nilang gawin ko ito. Damage yung box eh, oh. Mamaya na, isarado ko muna yon. Alis muna tayo rito. Kasi kailangan nila itong door eh. Malinis. Malinis. Yan. Papel lang na isa to. Alright ay, pipicturean ko itong case na to. Tapos ipadala ko sa dispatch. Isang box. Ayun, hindi ko alam kung ano to. Anong gusto nilang gawin ko dyan. Hindi ko kasalanan to guys. Hindi ako ang nag-load nito. Hindi rin ako nag-unload. Halatado naman na sa pagkakarga nila na ano to eh, oh. Na damage sa pagkakarga. Na damage sa pagkakarga. Yeah. Sa previous video vlog naman natin, nakita nyo naman. Nag-ano lang tayo. Matras lang tayo dun sa dock nung pinikapang ko. After that umalis na tayo. Ito mayroon siya nakalagay dito. Mayroon silang note dito guys, oh. Anong note yan? Yan siguro yan, oh. Yan ang note. Papadala ko sa dispatch ko. Damage na yan. Tapos kung anong gusto nilang gawin ko, itapong ko na lang. Gusto nilang itapong ko na lang. Pero hindi ko basta muna hanggat hindi nila sinasabi. Hindi ko muna basta i-dispose hanggat hindi nila sinasabi guys. Wala nang ibang note, yan lang. Ito mga bill of lading.
Papadala ko muna. Muna tayo. Alright guys, ayan. Alright, ayan. Padala ko na sa aming pinagpapadalahan. Yan. Okay, so send. Yan. Wala namang ano na to guys eh. Wala nang ibang note dito eh, oh. Yung mga ibang papel nasa kanila naman na eh, oh. Wala nang ibang note. Ito lang talaga yung inilagay nilang note. Okay. Wala nang ibang note din dito. Ito mga ibang papel na to nandun na rin sa torque to eh, oh. Oh, wala nang ibang note eh. Dito lang dalawang to talaga. Mas potato. Mas potato. Alright. Okay. Ayan. Tapos text ko dispatch ko MT Boss Darrell MT. Okay, so damage. Para alam naman niya. Okay. What do you want me to do this one box damage? POD sent. Okay. Ayan. Okay, so isang box lang naman. Gusto nila patapon, itatapon natin. Tara. Oh. Let's roll. Kasi nag-ano na to mga to, nag-arboruto na. Kailangan na nila itong ano. Samantalang ako inabot ako ng 3 oras dito eh. 3 oras, alas 6. Anong oras na guys? Ano na? 10:30 ano? O tama-tama. Mag alas 11 na. Okay. Ayan guys, itinext ko sa kanila yung picture. Yan. Tapos what do you want me to do this one box? POD sent. What sabi niya sa akin head to Calgary to your pickup, sabi niya rito. Customer has to decide it. Still haven't gotten the POD. Okay. Alright guys, tara. Diyan ka lang muna. Diyan ka lang muna. Alright guys, nandito na tayo sa highway to Calgary, Alberta. Wala, medyo marumi itong windshield ko. Nauubos na naman yata yung aking windshield washer. Maglalagay tayo mamaya ulit. Marami pa akong nabili dyan. Kaya kailangan dapat marami tayong baong windshield washer ngayon. Slashy kasi, slashy. Alright guys, ayan. Nandito na tayo sa Red Deer, Alberta. Dadaan muna tayo dito sa ano? Keep left to Highway 11 East, then take the first left. Dito sa truck stop. Maglilinis muna ako ng windshield ko. Grabe karumi. Slashy. At the roundabout, take the second exit to 67th Street. Okay. Ang dumi guys, ang dumi. Linisin natin yan. Dito rin ako naligo kagahapon. Kailangan natin dumaan dito kasi okay, lahat tayo dutak tulas eh. Dutak. Madutak. Madutak. Para Turn safety right at the tayo, traffic kailangan light, malinis then take yan. the first right. Okay. Linis muna tayo. Tara. Patayin muna natin. Buksan natin maigi. Buksan ko yung ano para mas madali nating akyatin ko. Para mas malinis. Para pulido ba ang pagkakayari.
Grabe kadumi. Marami. Lapit natin ito para isang kabutan ko na lang. Yan, ganyan. Pati damit, marami na. Ganyan. Sakyatin natin. Oh, grabe oh. Halos di na makita eh. Hindi na obra yung windshield ko. Kaya kailangan ko malinisan muna. Hindi na obra yung washer fluid natin. Slushy kasi ngayon guys eh, kaya kailangan malinis itong mga to. At kailangan magbaon tayo ng maraming windshield washer. Malinis. Para safety ang paningin natin. Ayan, malinis yan. Isa pa. Ito parang pangbanlaw na to kasi marumi yung una eh. Okay. Okay. Ito naman. Pati itong salamin. Marumihan, problema. Linisin ulit mamaya. Ang dami oh. Ay, sumabit. Okay. Okay guys, ayan. Okay. Alright. Tapos
Itong ilaw natin. Grabe kadumi. Pag nagpahugas ka ngayon, malinis yan. Pero paglabas mo pa lang sa pahugasan, sa truck wash, marumi na agad na katulad nito. Nasayang na yung 100 plus mo. Alright guys, ayan. Woohoo! Subuksan natin ito. Ayan guys. Tapos sabi ng dispatch ko, ito, nag-text sa akin ng dispatch ko. Sabi niya, ito, okay, throw it out. Sabi niya, itapon ko daw ito. Tapon daw natin ito guys. Sabi ng dispatch, sayang. Ano natin magagawa? Yun ang sabi. Hindi naman ako masyado kumakain nito. Whew. Alright guys, tara. Malamig. Tara, para hindi na tayo dito sa ating pick up. Para kung maludan tayo, makapag-drive pa ako kahit mga 2 oras ngayon hanggang sa umarating ko ang border. Golden. Alas 4, meron pa tayong kalahating oras na driving. At the roundabout, take the third exit to 67th Street. Okay guys, At ayan. the roundabout, take the third exit to 67th Street. Malinis na naman ang windshield natin. Ang ganda na naman magmaneho. Para ka na naman nasa harapan ng sinihan eh. Eh talaga pagka linisin natin yan kasi yan ang yan ang Take the exit to Highway 11 West. ating mata. Diyan tayo makakakita mga side mirror natin. Dapat 1 malinis mile. din yan. Take the ramp on the right to Highway 2 South toward Calgary. Linisin natin talaga yun. Magdudun pero hindi magagawa. Wisikan natin ng washer fluid. Pag hindi kaya, hinto na naman tayo sa truck stop. Magpakrudo at maglinis na. Take the ramp on the right to Highway 2 South toward Calgary. Isa't kalating oras pa guys. Andun na tayo sa ating pipikapan. Doon na tayo sa Calgary na naman.
Okay guys, ay, nandito na tayo sa Calgary, Alberta. At mag-check-in lang ako sa loob. Check muna natin. So pre-call, sabi niya set point 0. Walang temperature ng box. Ayos. Bago nila lutan, kailangan naka-pre-call muna, napalamig muna. Ayun o. Nagputo na ako pa. Nagputo na ako. Okay guys, yan. Ready na daw yung load. Pinabubuksan na nila. Tapos atras na tayo sa door 14. Alright. Makakatakbo pa tayo guys ng mga binalang nating kahit na ano lang, hanggang golden lang. Kasi baka mamay biglang itira niya yung snow sa palusong at tapos lumamig. Ako, bundok pa naman yung titirahin natin. Okay, tara. Door 14. Slashy guys, oh. Natutunaw pa. Okay, yan. Ayos, tara. Tanggalin natin itong yan. Tapos ilagay natin ito para safety, kasi ito yung is-offer rito eh. Okay. Okay. So magantay na lang tayo ulit guys. Okay. Yan ka lang muna. Okay. Antayin ko lang ulit. Ayun guys, kakanain na niya. Kakain na niya. Maganda na lang tayo. Alright guys, tapos na. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa para makadrive pa tayo ng maliwanag, kasi mahirap na. Mahirap sa bundok eh. Madulas. Punuan. Okay. Lagyan ko na lang ng sealed ito. Mas kunin ko yung papel doon. Okay guys, ayan, nakuha ko na yung papelitos. 2 drop tayo sa Vancouver, no? Ayan, kompleto na yung papel natin. Nalagayin ko na rin yung seal. At siguro putulin ko na i-vlog natin guys. Samantalain kung magmaneho pa ngayon kasi maaga-aga pa. Kasi medyo makulimlim at baka mamaya biglang mag-snow. At makarating tayo dun sa paruroonan natin na maayos ang ating kalagayan. Guys, huwag nyo kalimutan mag-drop ng comment, family name at lugar. I-shoutout ko kayo. Lagay ko kayo sa aking cards. Thank you for watching guys. I love you all. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.